Hi guys, welcome back to my channel. And as promised, kanina magbibigay ako ngayon ng tatlong paraan or three ways kung paano kayo pwedeng kumita or magka-income kahit wala kayong pera or wala kayong puhunan or sa minimal na puhunan. So, so I'm sharing this tip lalong-lalo na ngayon kasi nasa pandemic tayo, meron pang mga binagyo. So, Uh, marami yung nawala ng trabaho, nawala ng source of income. Tapos, mga uh, breadwinners, lalo-lalo na sa mga mamsis, so, kailangan talaga natin dumiskarte pag ganon yung nangyari. Kasi, hindi naman nag-freeze yung time na pag nawalan tayo ng trabaho, nawalan tayo ng source of income, uh, hindi mo kakain yung pamilya natin. So, kailangan natin dumiskarte kung paano natin magawa ng paraan na magkaroon tayo ng kahit konting kita para uh, ma-feed yung family natin. So, uh, Without further ado, uh, ito na yung tip number one. So number one, kung paano ka pwedeng kumita kahit walang wala kang pera or in time na nawalan ka na talaga ng pera, nawalan ka ng trabaho. So you can offer services for a fee. For example, habang lumalaki naman tayo, uh, nagkakaedad tayo, I mean, uh, nagkakaroon talaga tayo ng mga skills na uh, nalaman natin on the way as we grow up. So, yung mga kaalaman na yon, pwede mo siyang gamitin in time na wala ka na talagang ibang paraan kung paano ka maka-earn ng income. So, for example, ngayon, dahil nasa pandemic, so, nag base na lahat ng mga kabataan. So, marami yung nangangailangan ng mga tutors. So, kung ano yung way of living mo o yung mga alam mong trabaho, for example, from your company, pwede mo siyang ibahagi sa iba for a certain fee. So for example, nagtatrabaho ka sa isang pagawaan ng mga cellphone tapos nagsara yung kumpanya kompa nyo. So pwede ka dahil alam mo naman kung paano gawin yung trabahong 'yon. So in the meantime na nasa bahay ka, pwede kang maglagay ng uh, post sa bahay mo na tumatanggap ka ng services for uh, phone repair or kung ano yung alam mong trabaho. So may paraan pa din kung paano ka pwedeng kumita. So, kung ano yung resources na nasa yun na, for example, meron kang computer, may printer ka sa bahay, tapos alam mong maraming mga estudyante sa paligid, tapos kailangan nila ng mga encoders or mga printing services. So, Uh, Gawin mo ng paraan, maglagay ka lang ng post sa labas na tumatanggap ka ng encoding or kung ano-ano pang services na pwedeng mo ma-offer. So, meron pa ding paraan. Hindi naman kasi kailangan na meron ka talagang pwesto, mag-rent ka para makapag-start ka ng kaunting negosyo para kumita. So, dahil ano't ano paman, man, yung mga alam mo, yung mga bagay na alam mo, hindi naman yan alam ng ibang tao lahat talaga. So, uh, merong, meron kang alam na hindi nila alam or hindi nila kayang gawin. So, meron kang mai-offer at mai-offer na service para maging way of living mo kung sakaling mawalan ka talaga ng source ng income. Kasi, ah, uh, isa naman talaga sa mga income generating na mga business dito sa Pilipinas, sa buong mundo, yung services. So, Uh, halimbawa yung mga machine shop, mga car wash, mga ganon. So hindi naman talaga lahat ng negosyo nagbibenta ng mga goods. Meron talagang nag-o-offer lang ng services. So kung ano yung alam mo na pwede mong maibahagi or pwede mong mag uh, maging source of income, 'yun yung gawin mo, diskarte sa service, business. Wala ka naman talagang ibang puhunan kundi 'yung oras at saka effort mo. Kasi kung ano 'yung alam mong gawin, 'yun naman 'yung in offer mo. Tapos naniningil ka lang para sa serv service or sa servisyo na binigay mo. So Growing up, ako hindi naman talaga ako lumaki sa uh, Mayaman na pamilya. So, nung grade 6 ako, yung tatay ko nagtatrabaho siya sa isang bakery. Tapos, maraming mga cookies at saka mga biscuits na hindi siya makikita sa kantin namin. So, dahil sa bakery nagtrabaho yung tatay ko, so, ala ko yung may-ari ng bakery. So, ah, uh, nagtry ako kumuha ako ng mga cookies at saka mga biscuits. So, inangkat ko lang siya kasi wala naman akong puhunan. So, dinadala ko lang siya sa room namin. Tapos, doon ko binibenta. Tapos, dahil wala naman yon sa mga kalapit na tindahan, wala din siya sa canteen namin. So, nauubos yung dinadala ko. So, yung tubo na galing sa pagbenta ko noon, yung puhunan na lang yung binabalik ko sa bakery. So, may income na ako kahit papaano. So, in any little way, puwede pwede at pwede tayong kumita. So, dahil marami namang resources ngayon na pwede kang umangkat lang or kon kang target market at alam mong kayang kayang-kaya mong ibenta ang produktong yon So, for example, may kaibigan ka tapos nagbebenta siya ng kung ano-ano, mga beauty products, mga ganon. Tapos, ikaw, Uh, kahit magkaibigan kayo, yung ibang friends mo, hindi naman connected sa kanya. Tapos, alam mo, gustong gusto ng mga kaibigan mo, yung mga produktong ganon. So, pwede kang umangkat ng produkto nung kakilala mo, tapos, ibenta mo sa mga friends mo, number three, create. So, kung meron ka namang alam gawin, uh, pwede kang gumawa ng kahit ano na alam mo, uh, pwedeng, pwede mo siyang ibenta. So, hindi naman siya kailangan talaga ng talent, ng skills, kahit ano-ano lang. Kasi, for example, nasa bahay ka, yung ref nyo palaging naka-on. So, uh, di ba dati pa, uh, gumagawa na tayo ng mga ice, ice candy sa bahay para uh, maging extra income. Isa siya sa pinaka-example kung ano yung pwede mong gawin na kayang-kaya mong ibenta. So, ngayon, marami naman tayo nakikita ng tutorial sa YouTube. Tapos, kahit kung ano-ano na lang yung pinapakita sa mga tutorial video. So, kung kaya mong gawin, itry mo kasi uh, yung skills naman, uh, nahahasa siya pag palagi mo nang na ginagawa. So, so kung ano yung kinahihiligan mo, kung magaling kang magluto or magaling kang gumawa ng kung ano-ano, pwede mo siyang maging source of income talaga. So, kaya lang, kung wala ka namang puhunan o wala kang pera, bago ka gumawa, kailangan magpa-pre-order ka na lang kasi para meron kang sure na buyer or so. Dahil masyadong influence na tayo ng social media, so malaki na yung coverage or malaki na yung market na pwede nating mapagbintahan. So, For example, nakagawa ka ng isa, tapos maganda naman yung naging output. So, di ba, picturean mo na lang, ipost mo sa social media, sa Instagram, sa Facebook. Tapos yung mga kakilala mo na magiging interesado doon sa ginawa mo. Kasi iba naman talaga yung sariling gawa mo, yung hindi nila nakikita sa mga malls or sa ibang market sites. So, posible talagang merong magkaka-interes sa ginawa mo. So, gumawa ka lang ng isa para sample. Tapos, pag nakita nila, naging interesa interesado sila, tapos merong nag-order. So, pre-order na yung gawin mo. Hindi pwedeng magkaka-inventory tayo. So, kailangan yung mga ginagawa natin na ibibenta ka agad para maruling natin yung konting puhuna na meron tayo. So, hindi pwedeng mas stock lang. So, kailangan mo talagang magpa-pre-order. So, last year ako, uh, nahilig ako dun sa pagawa ng mga paper flowers. Uh, nagawa siya sa mga Italian creeps. So, marami siya sa YouTube na tutorial. Tapos, una, tinignan ko lang, pinag-aralan ko, ilang ulit kong tinignan yung mga tutorials nila kung paano siya ginagawa. Tapos, nag-research na ako kung saan ako pwedeng makabili ng mga materials na yung mga pinapakita sa tutorial na yon Kasi, iba naman talaga yung trips or trip paper na ginagamit nila kasi masyado siyang stretchy. So, ganun, pwede kang mag-aral ng kung ano yung kinahihiligan mo. Mas mainam na kung ano yung kinahihiligan mo, yun yung gawin mo. Para uh, yung interest mo, yung focus mo, nasa pagawa ng bagay na yun. So ako, tinray ko siya. Naghanap ako ng supplier ng ganong klase ng crepe paper. Tapos nang makakita na ako, nag-order ako ng konti. Tapos, uh, nag -practice ako. So, pag-practice ko pa lang, nung nakuha ko na siya, so pinost ko yung nagawa ko, Ipapakita ko dito sa vlog na to kasi pumatok talaga siya kasi walang ibang gumawa or gumagawa ng ganon dito sa locality namin uh, dito sa Pilipinas nga isa pa lang yung nakikita ko na nag tutorial kasi yung iba patok talaga yung product na yun sa ibang bansa so last year talagang nag-boom yung paggawa ko ng mga paper flowers na yun tapos marami talaga yung nakapag-order sa akin yung ibang hindi ko na nagawan kasi nanganak na ako. Kasi nung time na yon buntis ako, tapos yung panganay ko naman na anak, hindi na siya masyadong uh, nangingialam alam kung meron akong ginagawa. So, kaya ko na gumawa ng mga ganun kahit buntis ako. So, talagang may time ako na gumawa ng maraming mga paper flowers. Yung iba pa nga, meron akong napadala sa Australia kasi yung theme na gusto niya, gusto niyang gumawa ng Christmas tree na gawa sa sunflower. Tapos, meron pa akong, hanggang ngayon, meron pa ang mga nag-order. Kaya lang, hindi ko na kasi, kaila, uh, hindi ko na gumawa kasi meron akong baby. So, wala na ako masyadong time. So, ganun, kung meron kang mga hobby or meron kang mga kinahihiligan na bagay, uh, pwede mo siyang gawing source of income. So, meron naman tayong mga resources, pwede na tayong manood ng mga tutorial. So, mag-practice ka tapos pag meron kang nagawa na film mo, maganda siya. So, i-post mo. Tapos pag merong mga interested na gustong bumili, so mag ka kung magkano 'yung puhunan na kapag determinado ka naman sa ginagawa mo. So, gagawan at gagawan mo siya ng paraan kung paano mo siya uh, makuha o hindi naman lahat ng mga successful na mga businessman nagsimula sa malaking negosyo agad. Maraming nagsimula from scratch. So, tayo, kung gustong-gusto talaga nating kumita or for example, kung ano na lang yung natira nating pera tapos gusto natin siyang palaguin... So, meron at meron tayong mahahanap na paraan. So, dati naaalala ko, kasi yung tatay ko, nagtatrabaho siya, construction worker sa Manila, tapos kami nasa Surigao. So, lima pa kami dati, kasi yung bunso namin, uh, dito na siya sa tagong pinanganak. So, yung padala ng tatay ko every, every 15 days, so, yun yung pinagkakasya ng nanay ko para masurvive namin yung period na 15 days or pa sa 15 days. So, dati, wala pa yung mga Gcash, mga Palawan, Express, padala. So, pag sahod ng 15, pinapadala pa siya money order sa LBC para mas mabilis. So, it takes 2 to 3 days pa bago matanggap. So, nagiging 15 to 20 days talaga bago kami napapadalhan. So, yung nanay ko, kasi konti lang naman yung magkano lang ba yung sahod ng isang construction worker, tapos lima kami magkakapatid ng time na yon So, mga maliliit pa. Pero, yung nanay ko, nagtitira talaga siya ng 100 to 200 pesos. Kasi, pag sa tingin niya, uh, ubos na yung yung budget, hindi nakakasya. So, Sinasabi niya sa akin gagawa daw muna kami ng piso. So, 'yun, uh bumibili siya ng ingredients for uh, mga donut kasi alam naman niya kung paano gawin. So, uh 'yun, gumagawa siya, tapos ako 'yung nagbebenta. So, kahit konti lang 'yung income, at least 'yung 100 pesos namin tumubo siya. Tapos 'yun kasi kapag uh, ikaw mismo 'yung gumawa, Iba yung tubuan kasi kung inangkat mo lang yung isang pack ng bread or biscuit, uh, inaangkat mo siya, for example, ng 10 pesos, tapos ilan ilan lang yung uh, laman. So, naibibenta mo lang kadalasan, pumapatong ka lang ng uh, 2 pesos or 5 pesos per pack. Pero pag ikaw yung gumawa, tapos tama yung costing mo, tama yung pagawa mo, kadalasan... Ah, uh, kaya mong dublihin 'yung kita. Yung talagang siseryosohin mo 'yung paggawa ng mga produktong gusto mo or kinahiligan mo, kayang-kaya mo siyang gawing negosyo talaga na magiging source ng main income mo. Kaya lang, kailangan mo ta kailangan mong maglaan ng oras, ng focus sa mga ginagawa mong 'yon kasi it takes time. Tapos, yung mga successful na business stories, yun yung mga tao na alam nila paano i-handle, yung kung magkano lang yung kita nila, at saka, isiparate kung magkano yung puhunan. Kasi,